Nandito pa ba si Attorney Delgra? Sa online? I'm here. Andito pa pala si Attorney Delgra. Sige, tatanong ko lang. Kasi nakita namin yung video, pakita lang yung video, kung saan kinakaladkad si Attorney Delgra ni General Torre. General Torre, gumamit ka ba ng dahas laban sa sinuman na nandun sa Villamor? Kasi nakita namin nagkakaladkad ka eh. Ayun, kanina pa eh. Hindi naman dapat, ilan ang hinuli ngayong araw na ito, sir? Sa iba-ibang mga krimen. Ilan ang binigyan ng ganitong... Kasi nandito kayo lahat eh. Nag-iisang tao. Ilan ang binigyan ng ganitong tao. Dami krimen sa labas. Sa gawin kayo namin. Sir, hindi kami humingi ng floor. Just invoke Article 59. Bakit hindi yan magawa-gawa? Pero exactly the point that I'm saying. Ano siya naman yan? Pero, please lang, bawal hawakan. ano yan? Hindi rin Bawal hawakan! Bawal hawakan. Pwede ko na lang. Bawal The right to counsel is something that has to be observed and respected. Kasi nga, lawyer. Huwag mo tayo Lawyer, pag hawakan. Attorney, please go on. kayo mga General Torre, anong masasabi ninyo dito? Hindi ba yung pagtanggal ng upuan at pagkaladkad, paggagamit ng dahas? Si Attorney Delgra ba, tinakot ka ba? Nagbanta ba sa'yo o sa fellow officers mo? Physically, he was hindering you na naman from bringing PRRD to the plane. Bakit ninyo ginawa yan? Ma'am, thank you very much for again showing that video for us, for giving us a chance to clarify the context of that video. Yan nga ma'am, kitang-kita naman natin kung hindi natin ginawa yon. Sasama ba ng kusa si President Duterte na sasakay sa aeroplano kung hindi natin i-escalate ang ating Ang mga... sinasabi niyo, General Torre, gawain at tamang gawain ng kapulisan ang magbanta, kaladkarin at gumamit ng dahas sa sino mang i-aarestuhin nila? Ma'am, may time na nga inaaresto natin, tinututukan pa natin ng baril eh. So, that is in the force continuum. Kaya okay to. Ibig sabihin, ma'am, presence lang natin, kausapin lang natin, that's the first step, okay yan. Hindi nag-comply, lalabas tayo ng non-lethal weapon. Hindi pa rin nag-comply, we escalate on the other tactics that is deemed necessary and allowed by law na gamitin Allowed by natin. law? Sigurado ka ba? Yes, ma'am. Talaga? That is part allowed by law and by regulations, the appropriate measures to ensure that the person is taken into physical custody. Teka muna, hindi Reasonable mo naman necessity, ma'am. inaaresto si Attorney Delgra. Ano ba yung sinasabi mo? Ma'am, Hindi naman si Attorney Delgra inaaresto eh. inaalis ko siya actually, ma'am. Bakit si Delgra pinag-iinitan mo at pinagbuhatan ng kamay, kinaladkad kung sa Actually, ma'am, inaalis ko na siya so that our other people can actually ask the President to stand up Pero and go to tinakot the mo siya eh. plane. Hinila-hila mo eh. Yes, ma'am. Yes, Attorney Delgra, gusto ninyo. Because hindi naman siya aalis kung hindi natin gagawin sa kanya yon. Tinakot ba ninyo, Attorney Delgra? Naging If I may, Madam President. Madam Chair. Yes, Attorney Delgra, nandiyan pa kayo? Ako, I've been listening to the answers of General Torre. Mali ata yung context na sinasabi niya.